tigyan na mga tao. Ayang kabasiran na tigyan na kagis kanuna puguparek niyo sa mga tao. Yang kaya di kang bicara sa istrikton sa agama, kumaswitan ako tituang bakasan agama. Ibagak tanwang kaya mga karibatan, ako mga lulu agad tindig si agama. Yufarriqu bainal muslimin, napkuparek yan sa mga muslim. Fanaqul, idza kana al-kalamu fi at-tauhid huwa alladhi yufarriq, fahadha tafarruqun matlub. Tigyan na mapirutan sa mi pantagsan na may kasukat mong bitira ako tauhid. Kapag tindigot tidwa kay sa isang wala, kay strikto aksi ko agama, panagyanan na pakaw parek. Mapakapumbula-bulagyan sumamagpada, fahada tafarruqum matlub. Nagyanan na kay nakambula-bulag kau parek akinanglan, makikinanglan wa agama. Inoto, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farraqa bainan nasi yufarriqu bainal haqqi wal batil. Kagit tiga na sunabi sallallahu alaihi wasallam na miyah sagung parakyan su mga tao piyaka singgaya iyan su benar abu suribat na adna keruma iya miyah kambelag adna magari miyah kapagawata adna beta-beta mimbubuno ay biuno wata suama iyan sabab sangkut wakia pakarya tauhid. Sunabi sallallahu alaihi wasallam na minit tayak yan sumadi dia mga tao sa ikuribat al-ijtima' fil bid'ah wal kharaf was syarqiyat fahadha ijtima'un ma madmum. Nasukadi dia mong seko mga karibatan, seko kapanakoto, seko mga bid'ah, fahadha ijtima'un madmum. Nagyaya na katitimu aya kay isay saya papawingan agama. Waya kikita ako mga tao na so kapag istrikto ako agama, apakadaan sa mga karibatan, nagyanan ikaw pare ko mga tao, nagyanan na kinanglan agama ako pare. Kang kaya iptulad agama kaysa-isa, na kaysa-isa ko, ruhullah, si ko agama, si ko, Quran wallah, subhana. Kagudin may isa-isa sa mga tao, kuribat. At taman sa bangkit, na piya may isa-isa sa mga tao, matatago kuribat, na di pakas lang sa maliwanan. Wanakul, man arada tauhid al-muslimina fa'aidina fi yadih. Tigina mapterutan sa mi pantagsan nasadin sa tao. Akabayan sukay sa isaw mga muslim na ayat tanu ugupan. Fahaula'i alladhina yuriduna tauhid al-muslimina kama yaqulun yuqalu lahum idza kuntum turiduna tauhid al-muslimin وحدوا العقيدة بأن تكونوا جميعا على عقيدة التوحيد التي جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ngat tiyan mga tawa diran diterun. Ayat nak kinanglan na may saysang tayo mga muslim. Yuqalu lahum in kuntum turiduna tauhid al-muslimin wahidul aqidah. Nayat tiyan na mabterusang kaya kiba na naguntaman na din galabak sa kaysa mga muslim. Nakaswi kanu sa pangisaysa kanu utitu akidah. Akidah koreksi ko agama Islam. Bi an takunu jami'an ala aqidati at-tauhid alladhi jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya buntalu tuat tigyan nambeloy kanu kalamwa niyo na may saysa kanu ko tauhid agdinan suminit taling umaw nabi sallallahu alaihi wasallam. وحدوا العقيدة أولا واعتصموا بلا إله إلا الله ثم وحدوا الحكم بما أنزل الله فارجعوا إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Pakai saya Yusuf tindik ku sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahidul hukum, pakai saya Yusuf kepunan hukuman. Kasui kanu ku kitab Allah khusus sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza kuntum turiduna al-ijtima' wa wahdat al-muslimin falan yattahid al-muslimuna illa ala hadha. Basta titu wa kebebayani amai sa mga muslim na dudinaukit ala buokit akati sa mga muslim na mag-istrikto siran si sangka yami aloy Quran agus sunnah. Wahdatul aqidati wa wahdatul marji'. Satiman at tindig agusatiman
pegendudan wa huwa al-hukmu bima anzalallah wa wahdatul qiyadah agina natigian so kibadana hukuman si kuinit turun wallah kitab wa wahdatul qiyadah agu so kaisay sa mga muslim sa leadership magyamong sa mga muslim sa leadership seko kapuguluan ko mga muslim na magyamong siranon mana niyan na makapentos sa mga muslim sa tituluan nirang o kababaluiran ng mga muslim yayay mana question mark o kapugintaw mga muslim akambunin limbaga mga muslim sa Pilipinas na din uluan na piyakamu yan nira na pagungutan nirang o kababaluiran ng mga muslim wahdatul qiyadah wa dhalika bis-sam'i wat-ta'ah liwali amril muslimin hadha alladhi yuwahhidu amral muslimin ada tiga nalalansan arwar sa kapamamakinag agu kapangungunutan niya pento uluan ng mga muslim agi ida question mark ino mga layok si sulutan tiga na inuang umasos sulutan kagi muriat tawaku lagi daya kapapatutang ko sulutan sa hindi ino mga layok si mayor tiga na inuang kumya mayor kagi yung kaya demokrasya sa Pilipinas si gubernur si antawa inuang kusan sisan kasabab sa kataya siya kiyo tigyan na di paguluan ko ng kaya organisasyon namin siya ko kabubaluya mga muslim sa kalangwaniran ang tayuluwaniran yang kaya kubakin nagpupungunutan nagiyasuluan ng mga muslim agiyaboy satay mananganin alalang siya ko kaysay sa mga muslim did na sa lakaw giyaboy satay mananganin kaysay sa mga muslim kaya gira pumimikiran so satay mananganin nautalo ka to pumimikiran natalo pamikiran na sanggibuwa pemikiran ng sanggibuwa pamikiran na magbubuhat na di sumalaad na makapumbulam-bulamon na yabuo kita satiman kaysay sa mga muslim na munot siran sa satiman na uluan api kialo yung kadang na pamikiran na sansay kiniyaw na uluan na gitirak o mga muslim wa'tasimu bihablillah lijami'aw wala tafarraku pagisay sa kanu huwag mawanda ubang kanu tutuyangan gaya mga pagarya ikiatin sa nun